Yan. Oh. Ito ang buhay sa probinsya. Kukuha kami ng sinampalukan. Ay, dahon ng sampalok at magsisinampalukan pala kami. Ayan, ayan, ayan. Ayan, buhay ng probinsya na kaganda. Parang gusto ko na dito ka. Dito na lang tayo. Ayan. Dito na lang kami. Ayan. Oo. Di mo to alam kasi rich kid ka. Kulang sa asin, lagyan mo nursing. Rich kid ka kasi kaya di mo to alam. Masim to. Sinampalukan nga eh. Oh, ayaw mong umakyat ng nyog, magsisinampalukan tayo. Kunin natin yung mga talbos. Ayan. Ayan. Eh, si Capribilo naman, pag nalaglag yan, tatalbog lang yan. Kaya sabi ko siya makyat eh. Tatalbog lang yan, no? Di nyo ba nakikita yan? No? Tatalbog lang yan. Ito kagandahan talaga po nandito. Ha? Wala, mataas na kasi. Dati nung bumagyo ng Ulises, puro may bunga yung saging. Lupa nyo yan? Paano mo nasabing lupa mo yan? May pangalan ka dyan? Ilagyan ko naman ng tatak yan. Natakan ko na yan. Tingnan mo nangyari dyan sa namumunga na yun. Ito yung ano na bahay ng aming kapatas nito. Ito. Kaya kagandahan dito pag nasa probinsya ka, presko dito, tahimik. Parang gusto ko na rin manirahan sa probinsya. Kapya no, mas maano, ayan no, ayan no, ayan no, di ka na mag ano yan, ipilipil, hindi na yan sa palok. May tanim pang mga sili. Mas mahasib mo yan. Oo, masarap pa ano yan. Ay maano yung magulang sir, kaya lang ano yan. Kumbaga sa sinigang, yung magkano na yan. Yung bang pamiluto. Ano, yun ba yung kakatayin natin, yung kambing? Ayun no? Pwede eh. Sinampalukan kambing kasi sinampalukan eh. Ayun. Ayun. Sarap dito, ano eh, palaka. A few moments later. Doon kami maliligo doon sa may tapat ng may mga tao. Kaya kukunti lang yung naliligo sa ngayon. Yan. Kunti lang. Yung view lang naman. Yan. Dito mababaw pa. Doon. Medyo malalim-lalim doon. Putol na yung kalsada dito. Yan yata yung kalsada. Hop! Uy, dito tayo maliligo. Sige! Hay! Oh, sa kanina hindi nyo inano. Hindi kayo naghiram. Doon pa kami sa dulo ng walang hanggan. Lalaki ng mga bato dito. Bila tayo dumaan.
Sa kabila para tayo dapat dumaan. Sa kabila. Kabisado ko to eh. Kabisado ko to. Oh my God! Kabisado ko to, ano dito, ikaw mauna. Bisado mo ikaw mauna. Sunod ako. Oo. Sundan mo ako. Gusto mo, doon tayo dumaan sa... Diyan o, sa bato. Wala dyan. Wala dyan, Kap. Kabisado ko yung daan dyan. Walang daan dyan. Kawawa. Alam ko na. Tumawid na tayo dyan. Tawid na lang dito, Kap. Oh, yun na isa. Yun na isa. Ginagawa mo. Apo, may trail. Maganda kung may trail. Meron, Kap. Ayan, tabi-tabi po, ah. Saan lulusot to, Kap? Doon sa likod. Hindi, katawid na lang kaya tayo dito sa ilog. Hindi. Ito, may daanan dyan eh. Kabisado mo rin dito? Oo. Kabisado namin to eh. Sige, mauna ka. Mababaw lang naman yata doon no, para makatawid tayo. O, tawid na lang dapat. Oo, tawid na lang. Mababasa ka rin naman pag naligo ka eh. Ano, meron? Surveyor ka nung araw, di ba? Puro ba to? Tawid na tayo dito, oh. Ayun yung dalawa. O, naghahanap ng pugo. Sabi ko sa inyo, kabisado ko to eh. Lalaki ng mga bato pala dito talaga. Ayun. Ibang klase kulay puti. O, dito na lang tayo maligo. Wala pang kaagaw. May piranha dyan. May piranha. Tapos mamaya doon na tayo dadaan. May daan nandun sa kabila. Tapos mamaya doon na tayo dadaan, oh. Kap, hanggang biwang mo yan. Babasa. Babasa. Oh, yan oh, di mo? Ganyan kalalim. Oh, di mo? Ganyan kalalim. Ah. Nakatawid na kayo, tara na. Tara kayo. Tayo mo ko. Eto, bago si Kamulo. Yan na. Dapat. Para naman yan, tara. Okay. Tumatawid na po sila ngayon hanggang dibdib na nila. Oh. Sige, tinitingnan ko lang kayo. Anong ilog to? Riverside. Itong tinatawag na riverside. Yan nakikita nyo na yan. Hindi sa amin yan. No. Sinabi ko na sa'yo, nawawala ang buko na lang ano. Ay, di, nagkabuhok ka pala, nagkabuhok.